Magandang araw mga kaibigan. Sa video naman pong ito, papakita ko sa inyo kung paano ko maglinis ng makina ng mga sasakyan. Alam ko marami sa inyo nag-iisip na masamang basain ng makina ng sasakyan. Tama po yan. Lalo na po pagka ang sasakyan nyo is 2010, 2015 pataas. Kasi po, yung mga makina ng sasakyan ngayon, ng mga modelo, marami dyan bawal nang mabasa yung mga wiring harness. Tapos marami na rin control module o yung mga computer box na makikita sa loob ng engine bay. Di po katulad ng mga 2010 pababa, minsan isa lang makikita nyo computer box o tatlo na makikita mo pa sa loob ng sasakyan doon sa ilalim ng dashboard. Pero ngayon po, yung mga modelong sasakyan, marami na rin pong mga control module na makikita kayo sa loob ng engine bay. So ako, usually po, pagka naglinis po ako ng makina, dati yung mga luma naming sasakyan, binabasa ko talaga. Tatakban ko lang yung alternator, yung distributor, tapos papasahin ko na siya, ipe-pressure washer ko na siya. Yun po kasi, madaling gawin yun madaling tuyuin. May blower ka lang, may compressor ka lang, okay na. Pero yung mga modelong sasakyan ngayon, pag nabasa yan, at nagka-problema yung wiring harness, pwedeng masunog, o kaya pwedeng mag-busted yung inyong computer box. So, para naman dito sa sasakyan ko na ito, itong Wigo, pakita ko sa inyo kung paano ko maglinis na nililimit ko yung pagbasa sa buong makina at saka sa wiring harness. So, dito po, ang dapat na hindi mababasa, syempre itong air intake. Lalagyan po natin yan ng takip. Pati na rin itong alternator. Bawal na bawal pong mabasa yan dahil may tendency na mapundi yung IC. Ganun din po yung mga singit-singit nito, meron po dyang EFI, tapos may mga wiring harness yan. Bawal na bawal din pong mabasa yan. Tapos dito kung makikita nyo po, meron siya ritong control module. So ito kailangan din takpan. Pero mas maganda kung maglilinis tayo na itong mga gilid-gilid na ito ay masasabon natin yan. Pati itong mga itong engine bay, yung mga bakal-bakal dyan, magandang malinis yan. So, lagyan lang natin ng maayos na takip, pwedeng plastic, pwedeng basahan yung mga doormat na malalaki. Sa akin, ang lagi kong ginagamit, plastic. Dito naman sa air intake, pangkaraniwan, kumukuha lang ako basahan. Bibilot ko. Dito naman sa alternator, kumukuha ako ng mga sandbag at tinatakpan ko maigi. Ngayon, pagkalagay ko ng plastic, nilalagyan ko rin ng basahan para sure na hindi mawala sa pwesto o at hindi talaga mabasa yung alternator. Tapos ito namang ABS, meron ding wiring harness yan So para safe, para sa akin, mas maganda, tatakbang ko na rin ito. Ngayon, natakban ko na lahat ng dapat takban. So, mag-start na ako. Hugasan ko na. Yun nga palang control module. Lalagyan ko rin ng basahan for extra protection.
So ngayon, tapos ko nang hugasan yung hood, pati yung mga gilid-gilid niya rito, pati yung sa mga engine bay niya, yung bakal-bakal doon, nahugasan ko na rin. Tutuyuin ko na muna. Ngayon, tanggalin ko na yung mga plastic at basahan. Tapos na nating linisin lahat ng mga gilid. Itong likod ng hood, malinis na. Itong mga gilid na to, malinis na lahat. Pati yung mga dito sa engine bay, yung mga bakal-bakal na sabong ko yan, likod ng headlight. Yan. Pero kung mapapansin nyo, dahil tinakban natin yung makina, pati yung mga control module, pati yung mga wiring harness niya, hindi nabasa. So, para malinis ito, gagamit lang ako ng basahan. Pupunasan ko lang isa-isa yan, medyo konting tiyaga lang, para matanggal yung mga dumi, alikabok. Ngayon katulad nito, marumi na yung basahan ko dahil pinampunas ko na. Dapat banlawan nyo sa isang timba na may malinis na tubig. Para yung pinunas nyo rito na dumi na natanggal nyo, hindi nyo na maipupunas sa iba. Ngayon naman, lalagyan ko ng dressing para umitim ng konti at manariwa yung mga plastic. So ito yung gagamitin ko, spray wax ito na ginagamit sa pintura ng sasakyan at pwede rin gamitin sa interior ng sasakyan. Yung iba, usually ang ginagamit nila yung mga dressing na pang interior katulad ng mga Armor All. Pero ako, gamitin ko lang ito since marami pa ako nito natira ito dun sa car wash business ko dati. I-spray ko lang. Tsaka ko pupunasan ng microfiber towel. Pag nag-i-spray kayo, yung tamang quantity lang. Huwag naman yung parang pinaliliguan nyo na yung buong sasakyan. Ngayon tapos ko nang linisin yung makina. Kanina matandaan nyo sinabi ko sa inyo na
Ang paglalagay ng dressing, konti lang. Kasi, ang downside, pagka dinamihan nyo yung lagay nun, pagdating ng mga ilang linggo, puro alikabok na yung sasakyan nyo. Kasi mabilis kumapit ang mga alikabok dun sa dressing na nilalagay. So kung konti lang ilalagay nyo, syempre yung alikabok normal lang yung kakapit. Sa video pong ito ay naipakita ko sa inyo ang sarili kong paraan ng paglilinis ng makina ng sasakyan. So kung nagustuhan nyo ang video na ito, please share, like, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. So mga kaibigan, maraming salamat. Until next time, God bless.